Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ngayon is uh, may lilinawin tayo mga kapatid. Ano? Kasi uh, may mga Bible verses kasi na kung saan may isip na may mo na talagang magkasulungat sa ibang verses na mababasa mo. Kasi nga may ito tungkol po sa ano, tungkol po sa yaman. Yaman na ibinibigay ng ano ng Diyos sa tao po. At ito po 'yun. So magsimula tayo dito sa ikawalo ng kawikaan, so verses 21. Ito po 'yun. Ang sa akin nagmamahal binibigyan ko ng yaman. Aking pinupuno ang kanilang mga sisidlan. So anong kaya anong yaman kaya yung tinutukoy nito dito mga kapatid? Ito ba pera? by kasaganahan sa buhay? So, uh, may ibig sabihin po yan mga kapatid. While dito po sa ikalanim ng Matthew, so tingnan po natin dito po sa labing siyam. ng Matthew, labing siyam. Ito po yun. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito may naninirang insekto at kalawang at may, nakapa, may nakakapasok na magnanakaw sa halip mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Do'y walang naninira insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. So, mga kapatid, uh, tinuturoan tayo ng Diyos na wag uh, huwag mahalin yung mga bagay dito sa mundo. Kasi nga, uh, kinakain ng insekto at sinisirang uh, sinisira ng kalawang po. So ito po yung mga bagay na mga material na bagay po. At ah uh, maiisip mo talaga na salungat yung dalawang Bible verses na binasa ko. Ngunit ah uh, pareho po silang tama, mga kapatid, kasi hindi mo naman talaga dapat isipin na mali yung isa. Kasi nga, Diyos yung Diyos yung ano may utos niyan na isulat 'yan. So maibig sabihin po 'yan, mga kapatid. So, ang yaman pala na tinutukoy dito na ibinibigay ng karnungan. So, babasahin ko ulit. Ito yung... Uh, ito yung nandito sa mga ano kapatid uh, ikaanim ng kawikaan. So ang yaman pala na ibinibigay ng Diyos sa atin ay ito po yun talaga Ah. Uh, to. Kawikan apat pala. So dito po 'yon. Ang karnungan. Ayun. Uh, ay pahalagahan at ikay itataas. So bibigyan ka ng karangalan kapag yong niyakap. Siya ay corona sa ulo. Sakdal ganda. Anong inam at potong kalulatian sa yong katauhan. So sino yung Ah... Uh, kuro sa ulo, ay syempre yung karunungan po. Siya yung uh, magbibigay sa sa'yo ng karangalan. Yun po yung mga uh, katuroan po ng Diyos. At hindi po yun, uh, yung karangian, hindi po yun, mga kapatid. Hindi pera ang binibigay ng Diyos, mga kapatid. Kundi, talas ng pag-iisip. So, balikan po natin dito sa Ikawalo ng kawikaan. Uh, so, verses 12. Ako ay nagbibigay ng talas ng kaisipan. Itinuturo ko ang landas ng hinahot karnungan. So, magpatuloy tayo sa 13. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay naglalayo sa kasamaan. At ako ay namumuhi sa lahat ng kalikuan sa salitang baluktot at sa diwang kayabangan. So, ayun mga kapatid. Hmm, malinaw po yun mga kapatid na hindi literal na kayamanan yung ibinibigay ng Diyos sa atin po, mga kapatid. Ngunit, uh, hindi naman masama mga kapatid na yumaman yung isang tao. Ngunit, ah, uh, dapat din nilang isipin mga kapatid na may tamang paggamit po dyan. May tamang paggamit po dyan. So, magiging ano kasi, magiging balakid kasi yan. Magiging balakid yan sa mga gustong sumunod sa kautusan ng Diyos. Paano? Paano, paano siya magiging hadlang? So, mauubos yung oras mo mga kapatid uubusin mo yung oras, yung buong maghapon sa pagpapayaman. Nakalimutan mo nga kapatid na mas may mahigit mas mahigit pa dyan, mga kapatid. Uh, hindi dapat ganon, mga kapatid, na mangyari. Hanggang sa ikay, hanggang sa bawian na lang ng buhay. So, iniisip yung kayamanan pa rin. So, hindi yon mga kapatid. Talagang hindi yon Kasi dito, oh, babasahin ko dito sa uh, kawalaw pa rin ng kawikaan. So, verses 10. Ito po yun. Payo ko'y pahalagahan ng higit pa sa pilak. At ang dunong sa ginto ay wag sanang itutumbas. So, yon yun po mga kapatid. Ang uh, walang makakahigit sa ano po sa karnungan na bigyan ng Diyos po. Malinaw po 'yan kasi uh, hindi mo uh, maikukumpara yung kanyang ibimi uh, karunungan yung kanyang kahalagahan kasi yung uh, payo niya, ito po yung nasa kasulatan po. So, ito po yung mga itinuro ng ating Panginoong Isus. At, uh, malinaw po na mas mahalaga pa ang kanyang payo kaysa sa pilak at saka sa uh, ginto. So, at pilak at ginto, nagre-represent po yan sa ano po. Uh, kayamanan po ng isang tao. Yung literal na kayamanan po. So... Uh, yun po mga kapatid. So, sana may naintindihan kayo sa mga sinabi ko, sa mga paliwanag ko. So kung may may tanong po kayo at uh, nalilito kayo sa mga sinabi ko, so i-comment po at saka saang party kayo, uh, mahindi kayo naunawaan. So, salamat po sa inyong lahat mga kapatid at uh, see you to my next video. Bye-bye.